Ang alamat ng kamatsili. Sa isang gubat na madawag, may tumubong puno ng kamatsili na may malalagong mga sanga. Sa tabi nito'y may nagsitubong iba't ibang mga punong may magaganda at mababangong bulaklak na nakakahalina sa mga naglalakbay. Ang kamatsili lamang ang tanging walang bulaklak na maipagmamalaki. Ngunit, maganda naman ang pagkakahubog ng kanyang malalago at malalabay na mga sanga. Sapagkat di ito makatawag pansin sa mga manlalakbay at di siya matapunan ng bahagyang tanaw, ang kamatsili ay labis na namighati. Isang araw, malakas na naibulalas ng kamatsili ang kanyang hinanakit. Nako! Anong pagkalungkot-lungkot na buhay itong akin? Kung ako ba'y nagtataglay ng bulaklak na katulad ng mga katabi kong puno, sana'y makakagayuma rin ako sa mga taong dito'y nagsisipagdaan. Ang ganyan niyang himutok ay umabot sa pandinig ng kadena di amor na gumapang sa kanyang paanan. Kaya't ang daing ng kamatsili ay kanyang sinagot. Madaling lutasin yan! Kung nais mong magkaroon ng bulaklak na kaakit-akit ay tulutan mong ako'y mangunyapit sa iyong mga sanga. Ang kamatsili ay sumang-ayon sa magandang mungkahi ng kadena di amor. Di naglipat araw at ang dating nag-iisang puno ng kamatsili ay nag-uumugong sa mga bubuyog na sa kanya ay laging nagkukumpul-kumpol. Ang mga tao naman ay di siya iniwan ng tingin. Ngunit pagkalipas ng ilang linggo, ay di na makatagal sa sukal na sa kanyang mga sanga ay nakabalot. Kaya't sa kadena di amor, siya ay di makatiis na di magpahayag ng kanyang dinaramdam. Oo nga't ako'y hinahangaan ng maraming tao. Di ko naman malanghap ngayon ang mabangong simoy ng hangin. Di ko man lamang masilayan ang maningning na araw. Ni ang bughaw na langit sa kapal na mga baging na iyong ibinalabal sa akin. Subalit anumang pagsusumamo ng abang puno ng kamatsili ay nawala ng saysay sa lubos na nasisiyahang kadena di amor. Ngunit sa malaking habag ng may kapal ay pinagkalooban din siya ng pananggalang sa kadena di amor. Ang tinik na magpahanggang sa ngayon ay nagmalasakit sa kanya.